Mm. Hello mga kapudibig! Today kakain po tayo ng pansit gisado. At air-fried native chicken. Ayan mga kapudibis, ang drinks natin, Coke. Mga kapudibig, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibig, malinis tayong kamay namin. Mga tamki kapampangan. Mga tana po. Mga tana po. Saan na tayo? Bago matapos. Daming sarap. Ayan mga kapudibis. Native chicken. Tsaka pansit. Nakailan take kami ng native chicken na yan. Sinabi niya, Chicken Joy. Hindi na siya Chicken Joy. Ang hirap talaga pagkapampangan yung walang age, nasasabi namin. Pag Okay. kailangan yung age, hindi Naku po. namin nasasabi. O diba? Native talaga yan. Makasabi naman. Thank you. Yan. Sarap ng amoy. Ayan, dapat ganyan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Bakit tana po? Mga tamo. Mm. Lambot na niya. Meron pa tayong pansit gisado. Tama na. Sarap ng pansit ko sana. Siyempre meron kaming rice. Toyo mansi at may chili paste.
Ay, Thank you. salamat. Lampot eh. Nice. Sarap. Lambot. Pwede i-business. Mm-mm. Ano? Meron ganyan eh. Ay, inasal naman yun. Mm. Sa ano ata? Bacolod. Inasal na ano ganyan. Nakita ko lang sa ano, Facebook. Ha? Sarap na po. Sarap. Parang, fried chicken. Kumain ka ng fried chicken. Mm-mm. Yan. Mm. Sarap. Naman. Kain ka ng itlog. Hmm? Sarap ng itlog. Mata. Manamis. Ay! Manamis, promise. Yeah. Sarap ng Ganun pala yung lasa ng itlog. Manamis. Ganyan pala yung lasa ng itlog. Puta ka lang. Detang kaya kanyan din. Green-minded no ako na naman. Ikay, Jake. Pampoyalbi no. Oh my God. Oh. Kakatalanit. Madam, kalak mga gaya. Kalak mga gaya. Mahilig sa itlog tapos pati ulo. Oh, yan nga. Yan naman. Mabalat yung pa mo. Manalo yan? Mabalat. Madam din. Gaga. Gaga. Bala ka dyan. Sarap. Ang sarap pagkaluto. Dalawa yan. Yung isa pinaupo. Hindi yan pinahiga. Ano yun? Nilagyan ng madaming gatas tsaka Sprite. Ito minarinate ng yan, Sprite. Ang sarap. Grabe. Ang pagkaluto. Sarap din ang pansit. Sarap. Tama ako ba? Ito. Malaki. Yeah. Yan ko.
Masarap dito yung ano. Yun, mata. May nagko-comment, ang haba lang ng suiko ko. Maliit lang kasi yung pesto namin ni DBM. Di ko makontrol talaga yung kamay ko, pero hindi ko sinasadya na napapagano. Maliit lang yung pesto namin. Sakop ko na yun. Malaki kasi ni BBM na kaya napapagano na. Pero kinokontrol ko na yung sarili ko niyan. Siko pa more daw. Sarap. Ayan, grabe, ang sarap mga food. Subukan nyo magluto ng native chicken kung may mga chicken native po kayo dyan. Masarap. I-marinate nyo siya sa Tapos i-air fry nyo na lang. Ayan, shoutout po kay Ferdinand Manabat. Lang si Sir Perty. Nag-direct message siya sa sa The Food TV. Shoutout po kay Sir Ferdy, and thank you so much po kay support tayo po kay aming BBM. Po kay Ate Seth ne. Kay Ate Seth. Shoutout po kay Human Bella po kay Tamo din. At syempre, Tita Olivia, ingat ko po palagi kayo. Sobrang dim lang ka rin lang. Ingat ko po palagi kay Tita Olivia, at Tito Mac, at kay Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumibaw, Lods Dishcarte, Nanay Babe Kaluya, Ruby Garsalia, Ellis Garsalia family from Nueva Ecija. Ayan, shoutout. Siyempre kay Baby Allison, Catherine Bugoy, shoutout, shoutout sa inyo lahat, and we love you all. Yes, mga Pudibis agi sa mi pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po, thank you so much po. Ingat po kayo pa.